Katapatan na pala McDo dito, tsaka Jollibee sa Pami. Ang daming mga rider dito, mga nagkakape. Ay. Wala na yung marker natin na Red Horse dito. Andox na lang. Andox. Yung bandang kanan papunta ng Real Quezon. Ay, no, di ko ito yung panta. Oo. Kaya pwede rin naman Panta tapos Real. Okay nangyari. Tinibag nila dito. Wala na yung building dito. Oh. So, sa mga tambahin din natin dito, 7-Eleven dito. Ay, grabe. Napalaban tayo. Ano oras na? 10:38. Oy, mababangga si brother. Uy, nako. Habol ka sa Black Saturday. Bitak. Bitak na lang. Tapos Bilhin niya na. Pililya. Mabitak na lang tsaka Pililya. Ulit ko na. Archie Palomares. Ito. Fami Laguna. Fami Laguna. Fami Laguna. Yung diretso punta ng Mabitak. Itong kanan papunta ng Real 2 Infanta Quezon. Ayan o. Oy, may 9 viewers tayo. Shoutout sa inyo. Live tayo from Fami Laguna. Yung mga dumadaan dito sa backdoor, malamang nakapag-stop over na rin kayo dito. Dito sa may 7-Eleven. Ayan, 7-Eleven dito. Meron na rin palang dito, Jollibee dito sa may Fami, katapatan ng McDonald's. Archie Palomares, no problem. Shoutout, shoutout. Oy, may 20 viewers tayo sa YouTube. Shoutout sa inyo. Oras natin 10:40 ng gabi. Ayo. Pwedeng dumaan doon sa may sa may Marilake. Pwede namang dumaan dito sa Real Quezon. Yan, sa may Real Quezon papunta dito. Ayan. So yung diretso na 'yon, papunta ng diretso ng bayan ng Fami. Galing tayo dito. Dito tayo galing ng Siniloan. Yan. So pagka dito kayo nubanan sa Factor of Laguna, kabisado nyo tong area na to. Yan, marami pang mga rider na dumadaan dito ngayon. Ayan. RJ Palomares, no problem. No problem. Shout out, shout out. Ayan.
Maituloy na rin kami. Pahinga na sandali. God bless.